Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay nandito ngayon sa bypass road ito na tatagos either San Miguel or San Rafael ang kalsada na ito. So gilid ito ng Camp Aquino mismo ito. Itong makita natin dyan is Camp Aquino na ito. Ito yung open area ng Camp Aquino. Kaya napakainam na madaanan ng kalsada na ito dahil magandang daanan ito dahil nung dyan tayo naka-assign sa loob ng Camp Aquino dati ay umiikot tayo ng dinadaanan, umiikot tayo ng San Rafael. Pero ngayon may bypass road na, yung mga nandito sa Kawal Kalinga makakadaan na sila dyan. So marami pang hindi nakakaalam sa kalsadang ito. At ngayon nadadaanan na ito, no? Naging shortcutan na siya. Kaya napakaganda na daanan ang lugar na ito. Kaya subaybayan nyo ako mga kalagalag, samahan nyo lang ako at ibablog natin yung kalsada na ito. So titignan natin hanggang doon, maganda na kasi may mga street light na siya. Titignan lang natin. So samahan nyo ako mga kalagalag. So let's go. So dito tayo ngayon mga kalagalag sa bypass road ng itong daan na ito na makikita natin. Yan yung papunta sa San Miguel. Yan. So either San Miguel ang lulusutan yan or dito sa San Rafael. At nahinto kasi yan dyan sa may mismo sa Tarbet yung kalsada na naputol. So pansamantala dyan muna at wala pang labasan papunta dun sa MacArthur Highway, pero ilalabas yan dun. Ito yung magiging bypass road na, ito yung magiging bypass road papunta sa Pangasinan area. Yan ito. So kung gusto nyo pumunta sa Pangasinan, so hindi nyo na kailangan dumaan ng Tarlac City sa sentro at ito na yung lulusutan. So pwedeng lulusot na dito papunta sa Pangasinan or gusto nyo pumunta sa New Clark City, so pwede na rito, pwede na kayo dumaan. Lalo na yung mga nandiyan sa Tarbet, yung mga sagawi rito na ayaw nyong matraffic dyan sa San Miguel dahil talagang napaka-traffic dyan sa San Miguel or dito sa may San Rafael kasi yung lugar na yan talagang grabe yung traffic dyan. Pagka na-timingan natin yung traffic dyan ay talagang napakatindi, lalo na yung nagkakaroon ng pagsikip dyan, yung mga pumapasok sa Taplex, sa EasyTex, yung pumapasok sa EasyTex ay talagang nagkakaroon ng build up dyan sa San Miguel. Kaya pagka kayo yung na-timingan na dumaan dyan ay talagang napakatindi yung traffic sa lugar na yan. Kaya itong bypass road na ginagawa rito ngayon na halos patapos naman na itong bypass road, so pwede nang dumaan, lalo na yung mga nandyan sa Tarbet. Kung nais yung pumunta sa New Clark City, no, Angeles, o yung papunta dyan sa south, so hindi na natin madadaanan yung traffic dyan. So dito na tayo dumaan at napakaganda yung daan dito, lalo na kung matutumbok natin na yung New Clark City dahil tuloy-tuloy na yan hanggang sa EasyTex. Kung gusto nyo tumawid ng EasyTex pagdating nyo sa New Clark City or didiretso na tayo sa Angeles, so pwede nang lumusot kasi dyan. Tuloy-tuloy na yung kalsada sa lugar dyan, kaya napakainam na daanan ang lugar na ito. So maginhawa na. Dati nung dito ako assign mga kalagalag sa loob sa Camp Aquino, dati kasi ako na-assign dyan. Ito yung dinadaanan ko. Ito, nakikita natin tong daan na ito. Ayan, pakita. Ayan. So ito yung dinadaanan ko dati. So may creek dyan na sagawi yata yung creek doon. May creek dito na tinatawiran ko dati na talagang napuputikan ako pag dumadaan ako sa lugar na ito. Yung nakikita natin yung medyo patag-patag dyan. So dyan ako tumatawid. Galing doon mga kalagalag. Ayan. So galing doon, nandun kasi yung pinakadaan ng papunta sa bahay namin. And dito ako tumatawid. Ito yung daanan ko dati. Ay, kita na talagang masukal ang dinadaanan ko dati. Yan, so hindi pa ganito yan kalinis. Ngayon, malinis siya ngayon. Pero nung dati nung dumadaan ako, talagang matataas ang talahib dito.
Oh, may ahas kang makakasalubong sa daan. Ayan, ito pala may bakod na kasi siya mga kalagalag. Dati wala kasing bakod dito eh. Ngayon may bakod siya dyan. Kasi nakuha na kasi ito ng may subdivision kasi dito mga kalagalag. Bali dalawang subdivision na malalaki dyan na naging subdivision na siya yung nagbakod siguro dito. So nandyan yung dalawa yung Fiesta Community at saka yung St. Francis Subdivision. So malalaking subdivision na yan. At ito na nga yung dinadaanan ko. At napakahirap dati nung nandyan ako naka-assign sa loob ng, kasi ito lang yung dinadaanan ko dati. No, kahit gabi, halimbawa ipapatawag ako sa opisina gabing-gabi, dito ako tumatawid. Kahit mga alas 11, alas 12 ng gabi, dumadaan ako dyan. So ngayon, napakainam na. Yung swerte yung mga bagong sundalo ngayon na dyan sa amin nakatira sa Kawal Kalinga. At kung papasok sila dyan sa opisina dito sa loob ng Kamakino, ay mabilis na lang. Ayan. So wala na sigurong 10 minuto ito kung galing dito sa Kawal Kalinga papasok dito sa Kamakino. So wala nang 10 minutes. So napakabilis lang, lalo na pagka motorin natin yan, siguro mga 3 minutes, 4 minutes ando na, lalo na kung mabilis ang takbo natin. Mga 2 to 3 minutes pwede nang humabol dyan. Kaya napaka inam yung mga naka-assign dyan na dito nakatira ngayon sa Kawal Kalinga. At maginhawa na yung pagpasok at pag-uwi. Kaya napakaganda ang kalsada ito. At hindi lang naman para sa amin yan na makikinabang, kundi lahat tayo makikinabang sa kalsadang ito na pinagkaloob sa atin ng gobyerno. Ayan, so napakaganda ito lalo na sa mga motorista na yung mga naiipit sa traffic. So napakagandang daanan na ito. At yung mga tiga-Tarbet naman, no, dito sila nagja-jogging ngayon. Ayan. Kasi yung kalsada na ito mga kalagalag, may intended talaga na bike lane at saka yung sa kung sino yung gustong mag-jogging. Ayan. So ito yung bike lane siguro, yung red, or dito tayo mag-jogging sa puti. Or pwede rin, hindi ko alam, baka itong red ang bike lane. So hindi pa sigurado kung saan ang bike lane dyan. Pero mayroong intended talaga na lane kung saan tayo pwedeng mag-jogging at saka mag-bike. At ito na mga kalsada na ito, so dalawang lane naman ito at malapad na ang kalsada na ito sa ngayon, no, kasi wala pang dumadaan, so malapad ito. Pero hindi natin alam pagdating ng panahon, baka mapuno na rin ito at dadami na rin yung dadaan sa lugar na ito. At safe naman yung kampo kasi nilagyan naman ng bakod. Ayan, so may bakod siya at may ilaw na rin dito mga kalagalag. Ayan, no. Yan, talagang may mga ilaw na, maliwanag ito sa gabi. Ayan, mga solar lights ito na nilagay nila. Talagang nagbibigay liwanag ito sa gabi. Ayan, ito mga ilaw na yan. Ayan, no. So halos patapos na ang kalsada na ito mga kalagalag. So baka sa ilang buwan na lang ito pwede nang daanan ito ng mga motorista. Hindi ko lang alam kung i-open na ito sa public. Kasi ang dulo kasi nito hanggang dyan pa lang sa may gate mismo ng Kamakino, dito sa Tarbet Gate. So hanggang dyan yung pinakadulo niya, o yung pinakadulo nitong kalsada. At ang pinakadulo naman nito nandyan sa Kawal Kalinga na hininto rin ngayon. So wala pang nagtutuloy doon. Ang ginagawa nila kasi ngayon yung bakod. Ayun, kagaya nito, ito yung bakod na ginagawa nila doon sa may Kawal Kalinga. Kaya hindi ko alam kung kailan i-open ito sa publiko, pero halos patapos na. So kung i-percentage natin ito, nasa 95% natapos na ito. At yung mga ginagawa nila dyan is napakaliit na lang, nasa mga 5% na lang yan. Yung mga inaayos-ayos nila dyan, kagaya ng mga plan box, yung bakod, napakaliit na lang. Yung pagsisemento nila sa kalsada, halos tapos na. May mga yung putol-putol na lang na pinagdudugtong-dugtong na lang nila. So halos tapos na. Ayan. So napakaina mga kalagalag dahil marami pang hindi nakakaalam sa kalsada na ito, no? Lalo na yung mga na-assign dito dati sa Kamakino na nag-retire na, kagaya ko na nag-retire na. So hindi rin nakakaalam sa kalsada na ito. So sa pamamagitan ng video ito ay makikita natin o mapapanood ninyo na may bagong kalsada na pala na andi dito ngayon sa Kamakino palusot ng Kawal Kalinga or papuntang Pangasinan. So bypass road ito mga kalagalag. So pwedeng
dumaan na rito. Kasi kung titignan natin yung may bypass road talaga kasi na nakalaan dito sa Google, kung isi-search kasi natin yung Google Map, mayroong bypass road na tinuturo sa Google Map. Kaya lang kung titignan natin yung bypass road na sinasabi dun sa Google, sa loob ng Camp Aquino dadaan. So hindi naman pwede yon dahil kampo yan. So hindi naman pwedeng padadaanin yung mga civilian na sasakyan dyan sa loob ng kampo. Kaya ito siguro yung naisipan na magkakaroon talaga ng bypass road para sa lahat ng mga motorista, dahil para makaiwas tayo sa mga traffic, makaiwas tayo sa mga sikip ng kalsada, para kung sakasakaling mag-operate na ito baka medyo lumuwag konti yung main road natin at dadaan dito sa mga alternate road. At napakagandang kalsada ito para nagkakaroon tayo ng alternate, hindi lang yung isang kalsada na pinagagawa-gawa natin. At pagka nag-ipon-ipon tayo sa isang kalsada, so tayo rin ang nahihirapan dahil nagkakaroon ng pag-build up ng sasakyan at nagkakaroon din na nagkukos ng traffic. Kaya tayo rin ang nahihirapan. Kaya kung may alam tayong mga alternate road na pwede nating daanan, so napakaganda, no? Kagaya nito, pagka natapos ito, so tayo rin ang makikinabang, tayong mga residente na andi dito at yung mga tao pa dito sa siyudad ng Tarlac. Kaya napakaswerte natin at napakarami nating kalsada na pwedeng gamitin. Ayan, kung hinahabol ka ng pulis, so alam mo na rin yung saan-saan ka pwedeng dumaan. So joke lang yun, huwag niyong gagawin yun. Ayan, so ayan mga kalagalag, so na-share ko na sa inyo itong kalsada na ito na talagang napakaganda naman at magagamit natin ito. Talagang napakalaking pakinabang ang kalsada na ito na ginawa ng gobyerno para sa atin. So ganon yung pagkikir sa atin ng gobyerno. Hindi tayo pinapabayaan at tayo ay tinitignan yung mga pangangailangan natin, na hindi man sa pang-individual na pangangailangan natin kundi para sa kalahatan, dahil lahat tayo makikinabang sa kalsada na ito na binigay sa atin ng gobyerno. Ayan. So dito na natin putulin mga kalagalag itong aking pagbablog. At muli ako'y nagpapasalamat doon sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. So maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po.